Hey fam! Welcome back to another vlog. And today guys, andito pa rin tayo sa Ilocos. And currently, I am, packing and unpacking. Kasi, di ba nga kagabi dumating ako dito. So, nag-meet kami ni tita ko. Kaya ako bumuwi kasi yun din. Dahil nandito rin sila tita ko. Anyan, may mga binigay siya pasalubong. So, I'm gonna fix this kasi lahat to pasalubong. Actually, these are except this. That's mine. Mga ano to, scrubs ko, scrub suit, mga pabili ko sa kanya. Tapos pants. Tapos ito, nandito, mga undies from, sports bra from Victoria's Secret. So, guys, muna ako guys. Sobrang magulo dito ngayon sa kwarto kasi malit lang tong kwarto na to actually. Pero, kaya nandyan yung mga yan. Tas bed na, diba? Ganito lang talaga siya kaliit. So, ayusin ko para mas maayos. Mas madali kapag mag-empake ako bukas kapag uuwi na ako ng Pangasinan. Ito guys, yung luggage ko. Syempre, yung laging dinadala ko na luggage ko. Ayan. Ayusin ko na siya. Tanggalin ko na tong mga for YouTube natin. Ayan. Mga gadgets. Tapos, ilalagay ko na itong mga scrubs. Kasi may mga scrubs siyang binigay sa akin, guys. Ang cute. Gusto ko itong mga designs. Ganyan. Yung may strip siyang ganyan. We get the blue. Tapos, ito din. Ganyan. O, diba? Tapos, uy, may green pa pala. Ayan. Green. Gusto ko yung may ganito. May stripes kasi siyang ganyan. Tapos, ito plain na to na orange. Ito naman, plain din to na pomelo color. Yan. Ito yung pinaka gusto ko kaso extra small. Ang liit. Yan o, ganyan. Tapos, yung bulsa niya kasi pa-side. Para maiba din. Diba? Parang nakapantalon ka lang. Pa-side siya. Ganyan. Pero mukhang hindi to magkakasya. So, ibibigay ko na lang to sa mga bago na nurses namin. Kasi guys, kapag night shift, pwede kasi kaming mag-scrubs. Dikis pa man din to. So, ayun. Yan o. Gusto ko din tong ganito sanang garter. Kaso, hindi po siya kasya sa akin. Yan. Tapos, itong mga pants, nabigay niya sa akin, isa lang yung nagkasya sa waistline ko. So, eto lang. Sayang itong acid wash pa man din yung isa. Ganyan. Malaki siya guys. Pumait na kasi tayo. Char. Yan. Tapos itong mga to naman. Ano ba to? Actually, ito po masyadong na-check eh. Tommy Hilfiger. Ayan. Na shirt. Tapos, meron pang tatlo dito na mga Aero naman na shirt. Ano to? Bigay ko daw kila Jessa, kila Jonah, yung mga hipag kong hilaw. Sa mga hipag kong hilaw, ayan. Mga ganyan, guys. And, ito yung pinaka-favorite ko sa lahat. Akala ko yung, swimsuit siya na na bra. Yung parabang pang two-piece. Kasi yung, niya, ayan. Ang cute niya. Look at that. Tapos yung tela niya kasi guys, hindi siya pang sports bra. Pero sabi ni tita ko, sports bra daw. Tapos ganyan yung likod niya. Ang cute. O, diba? Tapos leopard. Tapos eto guys, may zipper siya dito. O, diba? Ganyan. Tapos meron pang isa pa. This is from Victoria's Secret na pink. Tapos pink din yung ganyan niya. Tapos ito naman from pink din. Victoria's Secret din na pink. And red. Ito naman walang pad. So, siguro pag nag-workout lang ako sa bahay. Pero ito kapag nag-workout ako sa labas. Kasi gusto ko yung may pad. Kasi yung nips natin para hindi nakikita. Ayan. Tapos, binigyan din ako ni tita ko. Kasi tinatanong ano daw gusto ko na pasalubong. So, sabi ko, pabango. Tsaka, ito pala. Ito pala guys yung pinakauna na hiningi ko sa kanila. This is the Hydro Flask. Kung nakikita nyo yung purple na ganito ko, Hydro Flask yun guys. Kasi ito kahit 8 hours to 12 hours, malamig pa din siya yung tubig. So, okay na okay siya. Kahit mainit, ganun pwede. Tapos sabi ni tita ko, hindi lang daw kasi lagayan ng tubig yung Hydro Flask.
Meron na daw baonan. Tapos sabi niya, pink naman kasi yung gusto mo. Meron sana yung parang ombre effect daw. Ala, kung alam ko lang, yun na lang sana yung pinabili ko. Pero, okay lang. Ito na lang. May dent na siya. Agad-agad. Lasog-lasog na kasi yung ganito ko, guys. So, ito yung unang pinabili ko. And then, nagtanong pa si tito ko. Sabi ko, pabango po. Binilhan ako ng dalawa. Sinabi ko vanilla. Pero ito, bare vanilla. Yung dati kong ginagamit is vanilla lace ba yun? Ito guys, binilan ako ng dalawa. Tapos ito yung pinaka the best sa binigay ni tito ko. Ano ba to? Ganyan siya. Pangpatay, pang kuryente ng tao. Ayan. Kasi daw, protection ko daw pag naglalakad ako, lalo na pag night, ganun. Pag galing duty or pauwi ng bahay, ganun. Tapos, ano pa ba? Wala na pala. Ito pala. Meron pa pala. Meron pa pala dito, guys. Itong bag na to, sabi ko, sige, gusto ko yan kasi pang beach. Pag ano, yan. May laman siya na, ito, Coach bag. Pero, hindi sa akin to. Bibigay ko na lang kay Jonah kasi sabi ni tita ko, kuha ka kung anong gusto mo. Yung iba, hindi ko bet yung design. Sabi ko, sige po, auntie, na lang. Itong Coach na lang, tapos ibibigay ko kay Jonah. Sa panghipag kong hilaw. Tapos, ito, kasi nagpabili ako ng Caramax. This is my favorite chocolate, guys. Yung may caramel sa loob na Hawaiian Host na with macadamia. Tapos, ito naman yung Caramax, Aloha Max naman to. Ito kasi Caramax, kasi may caramel. Ito yung Caramax. Siguro dalawang ganito kalaki to. Yan. So, tatlo yan. And then, ito guys, yung mga makeup na mga MAC. Pipili na lang ako dito. May mga blushes tayo. Ayan. Blush. Tapos, ano pa ba? Uy, Tarte. Tarte na blush din. Tarte din na blush. Ayan. Uy, subtle lang siya. Tapos, MAC na powder. MAC na bronzer. Feeling ko, bronzer to, guys. Diba? Bronzer. Bronzer yan. Tapos, uy, may pa-bronzer na tayo na MAC. Uy! Uy, I like it! Highlighter. Skin fit. Search ko kung ano yan. Wala na kasi yung mga box nila. Tapos, ito naman ay MAC na eyeshadow. Uy, grabe ang pigmented. Yan. Ito naman, MAC pa din na eyeshadow, pero violet. Ayan. Eyeshadow pa din. Mga subtle color, pero colored sila. Ito ay MAC pa din na blush. Pero sheer lang siya. Hindi ko siya mabuksan. Wag na lang nating buksan. And then, another eyeshadow. Another eyeshadow. Ito naman, Lorac naman to. Na, ano to? Parang feeling ko highlighter. Highlighter nga. Ayan. Shucks, ang dami na natin makeup. Tapos, ito, eyeshadow na MAC na Hello Kitty. Ayan. Tapos, ganito yung mga shades niya. Ayan. Yun lang, guys. Sobrang happy. Ang dami natin. Meron pa pala. Kasi nagpabili pa ako kay tito ko sa asawa ni tita ko. Ng mixed nuts. Ayan, bilhin ako ng maliit na mixed nuts. Kasi daw, ang late ko naman daw sinabi na gusto ko. Kasi nung parang 2 days before na silang paalis, ayan, nag-message pa ako na gusto ko ng mixed nuts. Tapos, syempre, yung mga corned beef ko, tsaka sausage ko na, mabigat. Huwag na natin ipakita. Yun, guys. Kakatapos lang kumain, guys. Busog na. Syempre, pag ganitong buhay sa probinsya, pag tapos kumain, matulog. Ito yung favorite ko, guys, bagong discover ko. May frutos pala na ganito. Mini beets, pero sour siya. Yan.
ano siya, anong Tagalog ng sour? Maasim siya. So, masarap, hindi yung sobrang tamis. So, saktong-sakto pantanggal ng ano bang tawag dun? Basta yung parang natagtagal, umay! Ano ba yan ni? Hindi marunong. Hey guys, I'm currently editing this video and I realized hindi ko pala siya na-close. So, close ko na siya guys, and thank you so much guys for always watching my vlogs and my regular sit-down videos. And thank you so much guys for subscribing. But if you haven't yet already, please do subscribe. Kasi may mga parating pa tayong madaming videos. Papagaling lang ako ng konti guys kasi sobrang sakit pa talaga ng lalamunan ko. But anyway, if you haven't followed me yet pala sa Instagram and on my Facebook, my name there is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Listen to my heartbeat.